Yung buhok sinusunog. Ano kaya masunog itong buhok? Yung alcohol. Natin alcohol. Kasi dapat yung buhok talaga sa mga koko. Sinusunog yan. Okay na binabaon sa lupa. Hindi yan tinatapon sa basura. Kasi may DNA mo yan eh. Ginagalang dapat yan eh. Okay. Kaya siguro yung alcohol na yan. Sana umapoy. Wow. Oh. Yan yung natin. Dapat merong hindi natin ginagalang yan dapat. Ba? Yan. Sunog. Apoy pa. Go. Go. Apoy pa. Paalam dating ako. Hello, bagong ako.